Mahayong hapon mga binati o pinalangga kong Matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Kuan meron guys, September 29, 2021. Magtinabang nga yung tataganon na guys para magpadayon ang kalambuan sa itong lungsod. Ato kayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Ato kayo lang suportahan guys para magpadayon ang kalambuan at lungsod. Okay. Mga itong batong guys para ko hindi na ito isa guys.